Wow. Wow. Yan lang. So, time check mga ka-viewers is 7, no? 7 in the morning mga ka-viewers. Pero sa inyo nakita, mura pa siya 6, no? Kay, kuha man siya, bungkod man guni diri niya. Nasa ubos ba, no? Nasa ubos ang ilang kuan, ilang rest house, no? So, mao ni